So eto, pag-usapan na ho natin ang uh, mga issue. Kasi alam mo, ang dami-dami hong issue. Panoorin ho natin ito, ating na ninyo ito. Maganda ho kasi itong topic nato. Eh. Napakaganda. Dito mo makikita na ang mga Duterte eh, talagang ang puso ay para sa kanilang nasasakupan. At eto nga ho si Baste, kasi magtataka kayo, bakit kaya, misa napapaisip ako, bakit kaya gagalit si Baste? Dahil ba nagagalit siya dahil sa inaapi yung kapatid niya? O inaapi yung tatay niya? Because of ICC? O because of the, the confidential fund of uh, VP Sara? Ano ba ang reason? Ito maganda ito, speech ni Mayor uh, Baste Duterte, na mayroong uh, subtitle okay ubii sa tanan. tanan man mo uh, ano ulanan mo no tayo eh okay manonang onang basa kay dangog bago ko magsugod -so ang um, pasalamat ko kang Mayor Mike Rama nga uh, sa kaning ihang organize nga Cebuanos not for sale. Nagsugod man eh. Huwag sa inyo ha. Ang kanang kuan. Nihatag parang Para ang sarap magkaroon ng jowa ang Bisaya, ano? Mga sugod, so mga rugod eh. Pagkaka lambing-lambing mo, parang si Mayor Rabasti, terte. <laughs> Nakon, nga maminaw sa mga agaron. Kaya taas kini nga storya. Ang storya? Ang upamobo. Ako si Basti, oh. mayor ko sa Dabao. Oh. Uh, ayan na nga may subtitle na, hindi nyo pa maintindihan? Magbasa na lang, lakihan nga natin. May subtitle na o, oh. ayan o, oh. para malaman nyo kung bakit may mga bisaya sa Dabao. Oh. Ayan na, ah. may subtitle na. Okay? Atuloy. O, o, o. Para may baw lang mo, nga nung hmm. kabisayaan sa Dabao. O. Oh. Kani manggong Mindanao kani adto mm. gitawag kini nga land of promise. Ah, agoy. So, agoy, agoy, agoy. Ang akong lolo, lula ba nako, ko? Ah. Niadto na sila didto Mindanao. Ah. Nangita sa promise. Ah. Antod karon nangita lang gyapon means promise. Pero mao na siya kay tambok manggud nang yuta diha sa Mindanao. Mao na of promise na siya mo nandaghan mag-prutas dito. Oo. Oh. Unyang, nang muka, mutanom ka, harvest, mo nang may ginatawag na kadayawan festival. Oo. Oh. Kaya giimbitan man ko ni Mayor Rama, sarang bali, salamat po. niya, na basig, oh. sunod na mong kadayawan festival, pwede oh. po nga, mag-padala po mo contingency ng mga sugbo-anon dito po sa amuwa nga. Yeah. Ay, agoy, agoy, agoy. Para mag... Buwan, Magkita gunta. Magkita-kita tayo. Suruya, minindyo dito. Kay... Bisag-asa mo mo ato. to. Pero sa... Para kasi pagka nagsasalita si Basli, parang... Nasa kama lang eh. Awo, agoy, aguro, Parang kagigising lang. Bedroom boy, si Kanga. Cool, me. Kining dabaw, kung siya. Dagan po nga bulanon. Hmm. Dabaw mm. saya. ay ah? Kay Ilunggo, Ilocano, oh. po mga tagaw, oh. sagol kay mga diha. O niya, oh, yeah. muna, karon nagsugod man gubot, kay, nagtinubagay, si Martin Romualdez, uh oh. nagsuon. Oh. Diri, akong pagpanarbaho na igo na manggot. Oh. Di tao, okay, kira man na personal, kay total, politika, wapagipatasan oh. niya, tanan. Ang problema Mang god uh, na ego ang kung lugar eh. Amo ang teritoryo ba? Amo ang kining amo lugar. Yan. So sinasabi niya dito dahil nga nag-aaway daw si speaker, nagkakaroon ng banggaan sa kanyang kapatid na si BP Sara Duterte na dadama yung kanilang teritoryo yung Davao. Oh, bakit to? Nagsimula yan doon sa pagtanggal ng uh, budget pag ng budget ng Dabao. Eh alam mo, sabi nga ng iba, eh so ibig lang ba sabihin nyo, pera-pera lang ang usapan dyan. Hindi. Kasi aminin na ho natin, huwag na ho tayo magpakalinis-linis dyan sa kamera. Kayo hong mga ano dyan, dyan sa kamera, yung speaker ang nagdi-decide ng mga budget, mga proyekto ng bawat distrito. Ang ginawa ninyo, just to put pressure on mga Dutertes, wala ang ginawa ninyo, tinanggal nyo talaga, kinat nyo yung budget ni Pulong. Which is affected nga yung gagawin nilang mga prad. Alam nyo ba, nasabi nga sa akin ito eh. Isang source ko from, uh, from uh, the city of Davao. Sa so, sobrang galing nga daw ni BP Sara Duterte, Noong panahon daw ni Pangulong Duterte bilang mayor, bilang mayor to, hindi pa siya presidente. Siyempre, nagsimula sa magulo ang Davao, 'di ba na alala nyo? So, para mabangon sila, nangutang nang nangutang daw ang uh, si PRRD, which is dati mayor pa lang siya. Nangutang siya para ma ma kasi tandaan niyo, ang Davao is Mindanao, malayong-malayo sa Central Luzon which is alam naman natin pag malayo kay hindi ka na nakakatanggap pag hindi ka sip-sip hindi ka na nakakatanggap ng ng uh, para doon sa lugar nyo Ganon daw noong panahon ni nagsimula si mayor uh, Rodrigo Duterte so marami daw siyang inutang para mapaunlad ang Davao which is wala namang problema sa mangutang eh. as long as talagang ginagamit para sa bayan so naayos naman daw yung Davao ang kinagaling nga daw ni VP Sara Duterte, pagbaba ni PRRD, ang ginawang goal ni VP Sara Duterte, binayaran niya utang. So hanggang maging vice president siya, pagbaba niya bilang mayor at naging vice president siya, nawala daw ang utang ng Davao. Maganda na sana nangyayari. Okay? And, eto nga, napapag, napapaunlad niya Dabaw, pinakikita ngayon, ang ganda-ganda ng Dabaw. Until nagkaroon ng awayan, etong si, hindi eh ko alam kung na-insecure itong si Tamba, kay BP Sara Duterte, hanggang tinanggal yung budget ng distrito nila o ng lugar nila. Tinanggalan ho ng budget. Ang nabanggit dito ay yung mismong buong Dabaw. Maybe, kasi remember, ganito yan eh sa ang sistema sa Pilipinas, yung LGU ko kolekta ng buwis, tapos papupunta sa national, national lang ang magbibigay sa LGU. Kaya nga 'di ba yung federalism eh, iba 'yon. Ang baligtad 'yon. 'Yun naman, kukolekta ang LGU, yung LGU ang magbibigay lang ng maliit na percentage sa national. But ngayon, ang nangyayari, LGU mangongolekta ng buwis, ang dami-daming buwis, ibibigay sa national, ang karamihan, at yung national lang ang magbibigay. So sinasabi niya nga dito, dahil sa awaya ni Romualdez at ni BP Sara Duterte, ginigipit ang Dabao. O oh, yan ang konteksto. Okay, tuloy natin. Ang Dabao. Hindi hapang God, dako man siya. 2,400 square kilometers man eh. Hmm. Kunya nami problema sa insurgency. Mo ni pinakaunang isyu na kong istorya na ko. Basing matinga nga gud mo Man tinuod lang tama tong ingon ni Mayor Rama. O pwede ta magkahiusa nganong di manggod. Pero na ay dunay problema eh. Ang kining administrasyon karon asa ko jo na pongot gyud kaayo story ako, dako andabaw, dak daga dag, nagbukit diha, unya, diha gatago ang mga NPA kani ni Adto. Unya, apiktado ka ay mo ang pag-uswag, kitungod, di lagi, magkasina, di magkasinabot ng pareho ratang Pilipino. Sakit kay na sa amua. Kaya kami gapaning kamot. Yung mga migrants, good me, di magunta, wala magitunta may diha. 30 ka to, eh, 36 anyos man ko. 30, sukat-sukat yun, pagkagam... 36 anyos, 36 dahil daw siya? Grabe ah, para magka-edad lang tayo ah. Kahit 48 na ako ah. <laughs> Naisingit pa! <laughs> joke ah. Na na nakukuha niya yung sinasabi niya. Ang issue niya ka kasi dito insurgence. Kaya nga kung, magta, kung Papansin niyo bakit galit na galit? Ha? Huh? Kung galit, bakit galit na galit si BP Sara Duterte nung siya ay mayor pa sa mga NPA? Kasi sila ang hadlang sa pag-asenso ng Dabao. Tandaan ninyo, ganun ang ginagawa ng mga NPA. Sinisigurado nilang hindi makakarating ang tulong, sinisigurado nilang hindi uunlad ng lugar, so that they can use the suffering of the people on their own agendas. Di ba naalala ninyo, yan ng propaganda ng mga NPA? Gagamitin yung uh, yung mga kababayan nating naghihirap, yung mga issue, gutom, para labanan ng gobyerno. Ganon ang ginagawa ng uh, mga NPA. So, kaya nga hirap na hirap po ang ang uh, gobyerno ng Davao, yung LGU ng Davao, para sila ay anuhin, uh, supilin dahil nga uh, mga bundok 'yan at saka sa, pinapaliwanag nga niya ang laki-laki, 'di ba? Davao City is the biggest city in, in the Philippines. Correct me if I'm wrong, pero 'yun ang alam ko eh. So ganun kahirap yung nangyayari doon. Kaya nga si Bipisara Sara Duterte nung mayor pa siya galit, nang galit siya sa mga NPA, nanununog, ganun sila. And because of that, you need money. Tandaan ninyo, that's where intelligence comes in. Yung intelligence funds o yung confidential funds, yan o yung pinang, alam naman natin, pinanunuhul yan. Eh. Yan ang ginagamit para umasenso yung mga lugar o huwag kayo maniwala dyan sa mga yan. O ito, ito. Ganyan ang labanan eh. Napaka-importante niyan. Oh. May panakuhantod sa 34 ko, Two years ago, diha mi na insurgency-free. Boto pasabot. Oh, two years ago, which is yan yung panahon na mayor si B.P. Sara Duterte. Oh. So alam ko yung kaya ganito nararamdaman ni Basti. Hindi lang niya maano na ano eh, kasi nung panahon ng kanyang kapatid, natalo na nila naging insurgents free na sila because of of course hindi mo naman pwedeng sabihin tapang lang eh kung tapang ka lang wala ka kailangan mo ng pera hindi pa pwedeng tapang at tapang lang kailangan mo ng pondo kailangan mong gumalaw kasi gandiyan 'yan eh paano ka manunuhol ng mga alam mo yon hindi ko na kailangan sabihin mga spy mga nag, nagbibigay ng informasyon, gandiyan 'yan eh strategy 'yan kailangan mo 'yan 'di ba ngayon, two years ago, sinasabi niya, ito yung panahon na siguro natapos si BP Sara Duterte bilang mayor. Ngayon, siya na ang sumasalo sa lahat. E para ma-maintain yung insurgents free ng Dabao, hindi pa pwedeng laway-laway lang ang puhunan. Di ba? So kailangan mo talaga ng pondo. Etong tambalos-los na to, los-los <coughs> talaga. Alam niyang masisira ang Dabao sa pamamagitan ng pagtanggal ng budget kasi alam niyang siguro binulungan siya ng isa sa mga makakaliwa. Gusto mo bumagsak ang mga Duterte? Eh di ba, kaibigan niya na yung mga makakaliwang uh, sumusuporta sa NPA. Oh, gusto mo bumagsak ang mga Duterte? Tanggalan mo sila ng budget. Tingnan mo, lulusog kami diyan. Lulusog kami diyan. Guguluhin namin yan. Di ba? O ito naman si ano. Ah, ganun ba? So masisira ang mga Duterte. Sasabihin na siyempre. Siyempre, wala na silang pera pang ano sa mga ano. Kaya na namin lukuhin ang mga tao doon pag wala ng pera. Ah, okay. Gusto ko yan. Go. Tanggal ang budget. Diyan na si Mayor Baste. Kuha nyo na. Ah. Wala na yung mga NPA. Salamat kay sa itong mga sundalong ni Sakripiso, mga polis na ito ni Sakripiso, ana. Ang problema ron, ako kibaw, kung sa mong... Ya, ya, yan daw yung walang tao. Yan yung sinasabi ni ano, sintu-sintong vlogger. Yan daw yung nilangaw. Kita-kita nyo naman, no? Ayan daw. Ayan. Uh, ay Ayan. Ayan. Uh, ayan, ayan, ayan oh, kita nyo. Hanggang dulo. Oh. Sandali nga. Sandali nga. I-filter nga natin. Paliwanagin natin yan. Ha? Ah? Paliwanagin natin yan para ipahiya itong uh, si bikini ano. Itong baklang halipart na po. May pera naman ayo magpagawa ng ngipin. Pakita lang natin ha. Ah eh uh, sandali lang uh, color correction natin yan na huh? filter natin oh uh, ayan. ah uh. uh. kita niya ah uh. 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 kita niya ah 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 kita niya ha ah uh. yan ba ang walang tao ikaw vlogger na sintusin sintong baklang haliparot baklang pachupanga na nangingikil sa mga politiko, nangingikil sa kapulisan, yan ba ang walang tao? Sandali! Abay, tawag tawag Sandali lang, ha? Ah, oh, ayan. <laughs> Di ba? Sinasabi nilang uh, wala daw tao. Lahat ng mga vlogger na ensimada, Yan ba'y sinasabi n'yong walang tao. Eh kayo nga yung concert nga ninyo eh. May concert na kayo, wala pang tao. <laughs> Nasa Luzon pa yan, ha? Nasa Luzon pa yan. Okay? Nasa Luzon pa yan, kayo, wala nang tao. Subukan yung dali niyang ma mausog na... Mausog ba? Maisog. Mausog na sa Metro Manila. Tingnan ko lang kung hindi talagang dag sa inyan. Hindi, kasi alam mo, yung baklang haliparot daw na yan, hindi ko na lang babagitin kung sino, ha? Kaya daw sumisip-sip yan ngayon, kasi sabi niya dun sa isang vlogger, buti nga itong vlogger na isa, hindi niya na-record eh. Sayang eh. Hindi lang siya tarantadong katulad niya eh. Sabi, alam mo, wala akong choice ngayon eh. Kasi tutuluyan daw nila ako sa kaso pag hindi ako sumipsip sa kanila. Oh. Doon sa Alintik na concert na yan, ah, may paayuda na. Sabi nga nung nga uh, balita, tapos meron pang pa-concert pero walang tao. Dito, walang ayuda dyan. Kanya-kanya. Kaya nga kami hindi nakapunta eh. Oo, oh, kaya kami hindi nakapunta. Hindi, wala naman kaming pamasahid. Kasi siyempre, gastos din yan. Pamasahin Kung tinatanong nga nila ako, ba di ka pumunta dyan? Pambihira naman, pamasahe. At uh, hotel, di ba? Eh, tapos at the same time, may eh, trabaho pa akong live. Mahihirapan po eh, hindi kakayanin. Eh kung pupuntahan ko lahat na maisog, baka mausog na talaga ako. <laughs> oh, hayaan nyo na. Anyway, importante naman, may deliver natin dito yung mga mensahe ng mga taong nagsalita dyan. Okay? oh, tuloy natin. Ibalik na natin yung kulay, ha? O, oh. oh, ayan o, oh, ang totoo. Yan ang mga masasabi walang tao? Mga Okinawa kayo talaga. Baka ang wala, wala kang tite, yun siguro. Kasi baklus ka. Tuloy. Ang problema ron, makukibaw, kung sa gitomong, sabi nito, sa gani Jojo Dugis mong guhit-guhit sa, sa pagbabibilang na, dito hindi na natin kailangan guhit-guhitan. Ayan, video mismo yan, ha? Video, kitang-kita -kita ninyo. Ha? Anong ginawa ko? Nilagyan ko lang ng pirted, pinaliwanag ko lang. Para kitang-kita, di ba? Oh, ayan, oh, oh. Ayan, oh. Isang click mo lang, hindi na kailangan guhit-guhitan. Pak! Oh, kitang-kita nyo na yung tao, siksikan. Oh. Parang merong Jesus Miracle Crusade. Pil, pi, piling ko nga, nandiyan na yung, ano, yung kingdom ni Kibuloy eh, di ba? Sobrang dami ng tao na yan. Oh. Tuloy, tuloy. Pero akong duda, kini mga naapot sa Congress na mga left, na may left, okay raman ng left ka for the people. Huwag ganun, walang ganyan nang Corpus. <laughs> people ano ay center left. Na nagkuhan eh, spectrum. Kaya naman ko sobra. Ah. Kung, kung kinsa to mga armado, radical, ah. mga extremist na mga kuan. Mautoy gadaot sa mong lugar. Mautoy, dito di medyo ba? Nga paminaw man ko ko, kay Tungod na ay bikil. Ilang ka o ba nun? Kaya, karon, na ay peace talks, na ay amnesty. 30 ka to, eh, kapin. Suka na tao ko. Mauna ng problema. Wa pa ko na tao. Naana ng problema ka na. Uman, tungod lang ingon. Ane, wa lang mo nagkasinabot. Nga no, apilon man ninyo ang mga tao. Yon. Hindi lang kayo nagkaintindihan, dinamay mo na mga tao. Junensly, salamat po. Yan kasi ang punot dulo ng Uh, galit ni Pulong. Alam mo, sa politika kasi, sanay naman ho silang mag-away. Alam mo, sa politika, sabi nga nila, there is no permanent friends or permanent enemies. Walang ganyan sa politika. Sa politika, minsan, mag aaway kayo. Minsan, magkabati kayo. Di ba? Minsan nga dyan, yung iba, yung quote-unquote away, eh, pang -media lang. Pero nagsasama-sama rin niya sa party. Pag nagpatawag si Pangulo, nandun din naman sila. Kunwari, kontrabida lang sila. Pero in reality, magkakasama rin niya mga politiko. Sama-sama yan. Kaya nga sabi niya, wala namang problema sana kung miscommunication lang. Pwede naman kayo mag-usap. Pero below the belt na po kasi yung pati yung tao madadamay yano ay gawain ng mga dilaw. Ugali ho ng dilaw yan eh. Yung madadali pati tao. Bigyan ko kayo ng halimbawa. Nung si Pangulong Duterte naging presidente, alam nyo, huli niyang, di ba, nagre-reklamo nga daw. Kinikwento niya pa ito, nagre-reklamo nga daw si Inday noon sa kanya. Kasi talagang ang dabaw pa daw, ang talagang hindi binibigyan masyado ng projects, hindi inayos yung airport, Totoo naman, tignan nyo airport ng Dabaw. Oh. Pero yung mga airport ng kalaban ni Pangulong Duterte tulad ng Bicol. Ang ganda daw ng Bicol Airport ngayon. Walang biro. Kinwento ito kasi saan nagkwento pa nga sa akin ito si, si BBJ. Kasi si BBJ, taga Bicol. Umuwi daw siya, nagulat daw siya sa ganda ng airport ng Bicol. No, ba diba? Kahit ang Cebu. Yung Cebu, bago naman sumuporta yan kay Pangulong Duterte, antagal marami ko kasi sa Cebu balimbing eh, yung mga politiko diyan. <laughs> hindi wala biro. Kung sino ang nakaupo, okay? Kung sino yung nakaupo, yun ang uh, kanilang kinakampihan. Pero pagka hindi pa hindi pa katulad ngayon, dati, 'di ba? Ganun ni Pangulong Duterte 'yan. Oh, gaganyan yung mga politiko ng ng Cebu kay Pangulong Duterte. Pero ngayon nagpunta sila. Ni isa lang ang sabi nga nila, isa lang daw ang uh, nagpuntang politiko, ito si Mayor Rama lang. The rest, nagkaroon pa nga daw ng meeting at talagang sinabing huwag suportahan. ba? Diba? Ganun kasi yung mga politiko na yan. Eh. Mga balimbing ho yan. Eh. Yan yung katotohanan sa ating uh, bansa. Kung sino'y nakaupo, yun ang sinisip si Pero, nung si Pangulong Duterte nakaupo, lahat ng proyekto ng kanyang kalaban, binigay niya. Kasi nga ho, sabi, sa politika, pwede tayo magawa'y away Magbalak-taktakan tayo. Magbiran tayo. Pero huwag nating idamay ang tao. Yun o yung sinasabi. Huwag natin idamay ang tao. Ito nga yung sinasabi ni, ni, ni Baste. Kung meron kayo misunderstanding, kayo mag, yung kapatid ko at si Romualdez, huwag nyo namang idamay yung mga taga-dabaw. Wala namang kinalaman sa si inyo eh. Kasi tandaan ninyo, ganyan ang mga Duterte they're one family, but they're, they're independent of each other. Pansinin niyo yan. Ibang statement ni Baste, ibang statement ni, ni Tatay, ibang statement ni BP Sara Duterte. Pansin niyo. Josephine Alamban, salamat po. Ganun kasi sila. Hindi po sila nagdidikta sa isa't isa. Oh, tuloy. Ang mga lumad diha mga ethnic tribes na Moldaba mo nang nag-antos diha kay e tungod anang di magkasinabol kay na ay laing grupo nga gusto magtukob pod og guberno ona karon ang atong gobyerno nato nagpadag mga sundalo didto ang naipit ana ang mga lumad mga tribo mo nay nag-antos wa sila kay asa sila mukuan mudapig didto bas NPA o dire bas gobyerno ang naipit, kanto pa mo'y nagpait kaayo. ayo. Human karon mo nasulbad ng problema ka na balikon pag yun ninyo na... Kisa may apara ah, ko kisa may di masoko po But... kisa may ani mangud ni Kini aton presidente ni BBM. O ako, kauban man unta mo. Moong gaingon ko, itungod sa Osaka Korporasyon, o Osaka usaka Osaka Institusyon, na agin ay pinakaulo, pinakataas. O sunod na na, o CEO ka, na vice, o unsa ba Na may hierarchy ang tanan. So nagay, Numutimon sa tanan. Ang ako lang gihang nyo unta ani yung tanan, nga, kaya raman unta nimo tarungon o gustohon lang nimo. Kaya og dili gani, it's either di yun nimo kaya gunitan ang gobyerno or you are tolerating it. Yan ang tanong. Ano sa tingin ninyo? <clears throat> kaya ba? si he is just tolerating it? Yan yung kasi sinasabi ni Baste. Yun ang problema eh. Eh, naiipit kami dito, etong pinsan mo, na ang gulo-gulo, hindi ko alam kung kaya mo ba siya, or tinotolerate mo lang. Hinahayaan mo lang. Ano kaya? Hinahayaan lang o hindi niya kaya tong pinsan niya? Ano sa tingin ninyo? Oma,